natin ang kanilang mga pagkain. So yan, ganyan kadami. Line starts here. May menu sa taas. Pili-pili ka na lang. Gutom ka na? Hindi naman masyado. This is a Swedish cuisine. So, Swedish. Paano ba magsalita ang Swedish? So guys, tingnan natin kung papasa ba siya sa Batang Pasay na pagkain. So guys, ganito dito, no? Kukuha ka ng sarili mong cart, tapos sarili mong mga, anong tawag dyan, Ellie? Trays. Ayan, spoon and fork. Okay. Ano sabi niya parang? Hindi, sa likod mo lalagay. Yan. Nangangain ng tanga eh. Init siya. So, talagang na-sterilize siya. So, ang kanilang baso. Ayan. Kukuha tayo. Wala nang ibang available kundi ito. Ayos. Isa lang. Tapos yung spaghetti, oo. Yung walang meatballs Anything ma'am, thanks for waiting. May fries pa. Wala na pong fries, chicken. Okay. Ma'am, okay lang yung salmon. Mashed potato na lang po talaga. Ma'am, ano po yung order? Ma'am, may plan po. Sorry. Wait lang, sorry. Oh, ano ba? Okay. So walang Dito ka salmon ma'am. Okay, okay. Hindi, just zero lang, sorry. Meron silang Nordic. Kasi meron pang ice. Wala ice cream. Ilang ano po yung, sorry, ano po yung Nordic? Ano po yung Nordic? Yung sparkling water po natin sa favorite. Sparkling water lang. And then the red one, sparkling water din. Ano po yun, flavor po siya ng lingonberry, raspberry, pears, at saka citrus. Okay, so basta mix of something. Then, yung mushroom soup nila is 45 pesos. Ito, mahilig talaga sa soup to eh. Hirap na hirap. Hirap na hirap. Guys, ito yung kanilang Nordic drinks. Sparkling water. Kung ano-ano pa yan. Ayan. Sparkling lingon. Ako, raspberry ako. Ba? O ito. Ayan. Ayan. So, not sure kung andito. Pero pwede Iba ka. naman eh. Tapos, ano sa'yo, Don Lord? Beer. Citrus? Beer. Sige, dito tayo sa citrus. So guys, parang pinasosyal na fast food. So, it costs lahat is 800 something. Diyos ko po.
Don Lord yung drinks. Nordic drinks. Anli to. Ang dami ko nakikita bumabalik. Lasang gamot. Ito okay. Parang Sprite. Ito. Kiwi. So, ngayon, titikman ni Don Lord ang kanyang in-order na Baked salmon. baked salmon. Baked salmon. May tinik ba to? Ito yung mga nakikita kay Master Chef. Ay! Hindi tayo nalagyan ng gravy. Sarap. Top din. Kaya, Bakit? Itong baked salmon, hindi talaga siya malansa. Kasi mga ibang baked salmon malalansa. Ito, parang natutunaw sa bibig mo. so, tatry natin to, no? Wala talagang kwenta mag-review si Don Lord. So, tatry natin yung sauce. Okay, yung sauce, meron siyang parang cheese. Cream siya. Cream-based siyang sauce. Tapos, yung kanilang salmon, Salmon. masarap. Para siyang, kaso pero medyo parang overcook yung salmon nila. Kasi nga binake. So, mahirap magtansya ng temperature. Pero overall experience, masarap siya. Tapos ang kanilang mashed potato na walang gravy. Ganyan ba talaga yan? So, medyo matabang siya. Pero, hindi siya super smooth. Pero siguro ganun yung Swedish na mashed potato. And then, meron kasama siyang broccoli. Mararamdaman mo yung freshness ng broccoli. Masarap siya, as in. Nandako tayo sa Swedish meatballs. Ayan, nakita niyo naman. Ilang pieces? 12 pieces for amount of 199 pesos. Not bad. Meron ka ng, again, ang kanilang mashed potato at Gravyless. ayun. So, hindi ko alam kung ano itong matamis. Para siyang jam. So, try na natin ang kanilang meatballs. Grabe, ang sarap niya guys. Ang sarap ng meatballs. 10 out of 10. Perfect yung lasa. Panalo. So, dadako na tayo sa kanilang pomodoro pasta. So, simple lang. So, ito, 59 pesos. 59. Naaamoy ko na agad na hindi siya matamis na pasta kasi maasim yung ano niya. So, ito yung mga gusto kong pasta, guys. 59 pesos, guys. Kita nyo, ang dami, pero wala siyang laman. Walang sahog. Ano na, pasta expert. Kasi siyang pomodoro. I mean, decent siya. Decent yung lasa niya. For the price, alam nyo, yung ganitong pasta, nabibili nyo to sa ibang Italian restaurant na mas mahal. Para sa akin, okay na okay yung presyo niya sa lasa niya. So, tumutugma naman, guys. Masarap siya. Ngayon, titikman naman ngayon ni Don Lord ang kanilang mushroom soup. So, that's cost 45,000 pesos. Hindi, 45 pesos. Normal mushroom soup.
Pero walang mushroom. Giniling na mushroom ata to ay may mga malilito pero masarap siya. Gusto ko na kumain ng kanin. Let's go. Okay guys, pupunta na tayo sa kanilang dessert. Unfortunately, ito na lang ang kanilang available. Nila, wala na daw yung restaurant. In 15 minutes, ang isang kain to, no? So, marami silang dessert, pero ito na lang ang available. So, tikman na natin siya. Ikaw na lang tumikim yan. Guys, lasa siyang Toblerone na ginawang cake. Ang sarap. Panalo. 89 pesos, pwede na. Not bad. Uy, tala mo ko! Yung crunch, tapos yung parang yung chocolate na nga Toblerone. Overall experience dito sa case na to, masarap siya for 89 pesos. Panalo. Okay, natapos na naman tayo sa ating video. So, how would I rate their restaurant? Sa akin, siguro mga 7/10. Ikaw daw, Lord. Ako, 7 din. Pero kung meron akong iti-take out, Yung akin Yung yung meat. meatball. yung meatball din ako. Tas Saka yung Toblerone kineme. kung meron akong tatanggalin sa menu, yung Nordic drinks. Oo, ang sobrang weird ng Nordic drinks. Although, ano siya, unlimited yung pwede mong inumin. Hindi, iba doon lasang beer. Nagulat ako. Pero guys, overall experience for a Swedish cuisine. Pero hindi pa naman siya totally Swedish kasi mga konti pa lang naman yung natikman namin. So, medyo hindi ako nag-enjoy. Yung spaghetti, pwede na rin yun. Pero the rest, yung overall experience, hindi masyado. May sasabihin ka pa ba? Uwi na tayo. Ayun. So guys, sana makasama naman pa kayo sa future videos. So maraming salamat. Have a great day. Bye-bye, Mama Chuk Chuk.